Oh. Nanay. Oh, may cellphone na kayo. Ayun yung kapatid ko. Ayos ah. Ay, sino ba Subscriber? O, sinong nagsabi sa inyo mag-vlog kayo? Sila si Ma'am Vivian. Vivian. Vivian, taga Kapatid yun ni Ate Lily Baro? Hindi. Vivian lang. Hindi, si Lily Baro yan eh. Nasa abroad si Vivian. Ah, di ba maganda? USA. Oo. Yung nabisa ng cellphone. Natake na pala siya, Nay. Natakay ko ng Daddy. Isang araw? Oo. Bakit? Napano kayo? Nimata kayo? Tumaas daw niya yung blood sugar niya, di. Hello. Oh, lalaki ng alahas ah. Baka mga holder ka niyan. Ayan, hinintay ka ni Lili. Ah. Ayan ang aming mga vloggers ni Donita raw. Ayun. Ayun, diretso muna tayo sa inyo, mainit dito. Sige, papasok ko yan. Oo. Ito po, ito yung kumain na kayo. Ay, ano pala to? Tonic to. Ito, okay lang. Medyo nakarecover na tayo. Ay, naku, may bahay. Ano, may nagpahatid ng tulong sir kay nanay? Di mas maganda. Sarili niya. May nagpagawa si Kasama ko to ate. Parang dito na sa titira. Ayun, ang dami kong grocery dito lang ni Ma'am Vivian. May mga grocery. Pinakain pa kami ng Jollibee. Nag-away sila nakaraan sir sa ano. Oh. Hindi, ibanggit natin yung ano. Ano yung si nanay? Dinali tayo ng diabetes at 2 linggo tayo na walang lakas. Nag-0-0 yung ating yung ating diabetes. Ibig sabihin, hindi nabasa na doon sa machine. Oo. Meron na ako dito eh. Ako na. Sino po yung mga kasama niyo, Boss Jojo? Anong pangalan ng channel ninyo? Nanay Rosario Family po, Cebuano. Marami. Ibig sabihin, sama-sama kayo lahat. Maganda yan. Okay yan. Vlogger po. Maganda yan. Tapos, maganda po si Ate Donita Rosa Cebuano po. Nanay Rosario Family. Idol Jojo po ay pasap. Naano kaya? Ayan, si Nanay Rosario Family, Cebuano. Support niyo po. Na-block kasi yung aking cellphone. Ayun po yung Nawala ang... Lahat, Sabihin mo nawala. dito sa channel ko doon. Sexy ngayon na ate ko sa napakaganda po niya. Nawala na, na-block. Na-block. Dapat na yan 1,000 na mahigit. Subscriber, 1,000 na dapat lahat. Sayang. Kuya, alam sa mga yan. Hindi ka naman kasi marunong eh. Pinundot ko tapos pinaano ko kay Kuya Jen. Ano pong pinili Tinanggal lahat. Kapreto. Kaprito po. Daddy ka na. Uy, tinapos. Hindi, bawal sa atin yan. Bawal kay Daddy to eh. Bawal. Ito, sexy pa rin. Ay! Long time no see. Daddy, sabi ko sa'yo, mabait na nanay ko eh. Asa yung sidecar mo, nanay? Oo, nataka ko. Na yung sidecar mo? Oy! Sidecar andun sa kuya. Hindi ko yung awara yun anak, ginagamit ko yun. Nagtitinda si mama ng bangus dito pagka may time. Nagtitinda ako pagka ako sinisipan. Ayun. Ba't hindi mo dinala dito yung sidecar mo? Mawawala dito kaya? Oo. Wala din po kayo. Pagka binigay nyo, minamahal ko yun. Ginagamit yung pag-ingat. Napacheck up na natin. Araw pa yun. Bibili na ni daddy ng bulbulaizer, di ba di? Oo, lahat meron ng... Hindi, huwag mo nang... Hindi, ayun nga yung nakalman dyan sa resete eh. Ayun, dali mo na Donita. Ayan, vitamin. lang. Musta na yung tiyan mo? Para lumit ang tiyan mo. Mag-aanim na po na ayun nga yung nagkareseta, nanay. Pinatingnan ni daddy, nakareseta yun. Lahat yun, pinacheck up na sa Ayun, doktor. bibili na lang si daddy ng bulbulaizer kaysa kuhanin pa niya sa mga tiba yun di. Meron. Kanino to, te? Kanino to? Ayo. Thank you. Sige, maupo kayo. Mama, nanay yan. Hol! Akin yan. Buntis ka na. Taba mo eh, sexy kaya ako. Ay, di sa'yo, yung isa. Mo, sexy ako. Sexy ako, ate. Akin yan. Ito yun. Ganda naman ang bahay nyo. Sarap gibain. Labang mo, nakit ako bahay mo. Ano masikip sa akin? Ang bahay ang labang mo kaya, kahit ganyan, pang mahirap kami, hindi kami pang mayabang. Hindi ako mayabang, no. Okay lang. Yan mo na dito na yung anak mo. Ang ganda pa ang mayabang. Sige, maupo kayo. Mayaman. Sakit sa puwet. Dito nito, kanya, Dito, i-promote mo naman dito. ang kanya. Ang lugar dito, nanay? Nanay, dito yung pagpapatayo ng bahay nanay, kwanto, okay lang? Support niyo po si nanay. Ha? Okay lang? Rosario Cebuano. Okay lang magpatayo ng bahay? Pero, Dapat nanay Rosario vlog lang.
ililipat pa rin kayo rito. Ano ka ba, team kaibig? Dapat team kaibig ka rin, no? Kahit wala po kami Sarili ko. Sinanay, sinadati nga team kaibig. Dapat may team ka Ala rin. nga concern. Ako lang mag-isa. Ikaw. Akin na lang yung frame ka nga. Freelancer siya, freelance. Di, ibig sabihin pala to Nanay Rosario, hindi pala pwede pagandahin yung bahay ninyo. Hindi po, parang ano lang po kami dito kasi po Oo. po. Sa linggo lang daw po kailangan Dapat kaya kahapon pa ako nagpunta dito eh. Sinabi ni Daddy, pabukas na lang daw kasi hapon na. Alam mo yan. Dito lang dito. Makikita mo rin yun. Ando, mag-aaral na. Kukuha ko ang birth certificate sa'yo. Ando sa kuya. Kuha natin. Relax ka lang na eh. Mag-aaral nga yun eh. Ah, Hindi naman pa-enroll. tayo nagkakali. Ano ba yan? Nagkakaya ka na po. Ang ganda-ganda ng nanay ko. Walang pakapayat muna. Girl na yan. Mataas na sugar ko. 2.5. Oo. 2,500. 200 lang. Ha? 405. Ay, Mas mawasan mo na pala Nanay Rosario kumain ng kanin. Baka magparehas tayo. si Daddy nga 541 eh. Buti nga ngayon mababa na oh. Oo. Naglalak na yung ano niya oh. Hoy, tinanggal ko yung yung mga dibot. Daddy, tanggalin mo yung face mask mo. Kanin. Ha? Nakita ko na yan. Nakita ko na sa Yan, dati ang payat niyan. Yung unang ano niya ngayon, bumabalik na naman yung pugian ng Daddy ko. Kaya, Ate, akin to, kaya lang lumabo yung mata Oo, natin. yan. Oo. Huwag kang mag-inarte kung ano lang yung may Oo, sabi niya. sasakyan. Tatay, Oo. ano ba yun? Si Lia. Daddy Licochero. Dati likotsero, Oo. ayoko sumakay dyan. Dito ako sa kotse. Iyak! Nakita kita. Yung ano yung, di ba, Yung may pito. dalawang sasakyan nila, yung ginamit natin ginamit namin pag-swimming doon. Oo. Yung gamit-gamit ni Kuya Apo Binyano Ungas. Oo. Kala mo, sinusubaybayan ka rin namin. Yung kuya, kita-kita ko tuwa yun na yun. Kita-kita. Ano sabi? Ngayon, kita-kita tayo ni kuya. laptop lover at ng icon na nagpahatid ng tulong. Oy, boss. Saka nagpabigay sa'yo kay ano. Jeff. Ano sabi ni Kuya? Bigay ko ng araw sa'yo. Ay! Daddy, tingnan mo. Pakinggan niya. Ano sabi ni Kuya? Pinabibigay na nga sa'yo yung anak mo para daw magkasama na nga kayo. Kahit ano lang mangyari, anak mo yun. Para daw tapos na ako ng pag-aalaga, 5 taon. Kaya ikaw daw nagpakahirap ngayon. Ikaw na, alagaan mo mabuti yung kalusugan mo at mag-pray ka palagi kay God. Tanggapin mo si God sa buhay mo. Magpapustiso Para, ka. Meron na yan, may nakaready na yan. para ano? Kaya lang, alam mo na kasi Nanay Rosario, pang 7 days pa lang niya ngayon ang lumaya siya. Aya. Eh anong ginawa niya? Bumalik ng Balong Bato. Eh akala niya wala akong mga source doon, binidyohan siya. Source? Ano Oh. Ano ginawa mo daw? Sinabi ko sa'yo, Hindi magpakatino na nga ka. hindi na ako ulit. Nagpinadayan siya ako eh. Ay, pag inulit mo yan, yung anak mo, di mo na makikita. Babawiin ko yan. Ano sabi ko sa'yo? Huwag ka Asa na. yung birth certificate? Ano doon yan? Pag-aaralin lang. Oo, magpakatino ka na. Relax ka lang, makapag-aaral naman. Huwag ka masyadong kuhan. Yung anak mo, huwag kong Talagang sasaktan. makakapag-aaral si Jeffrey ng maayos. Ikaw ang magpapatapos doon, tapos na ako ng obligasyon sa inyo. No, Oo, kaya ako- Mayaman ka na kasi ikaw naman. Ano mayabang? Mayaman. Mayaman daw ako din. Ngayon, Mayaman lang ako sa pagmamahal. makinig ka. May obligasyon ka na sa anak mo, pag-aralin mo. Saan ka nag-gunshot? Mahalik. Tao lang nga ako kahapon. Hindi pa nga ako naliligo kaya ako yung nagkatakip. Buhat doon ako maano nga. Katakin. May Kuha nga nag-comment, pala, baka yung sugar ninyo nanay. may nag-comment sa vlog. Tapalan lang daw ko dahil lumadag. Gagalit ko na. Sabi sa vlog, sabi ko wag pong gano'n. Sabi sa may live ni Huwag Mami niyo ba Tita buksan nito si ni Jerjer? Saka si Akira. Basta. Sabi ko, wag niyo pong gano'n yung nanay ko. Nakita Nawala namin. na nga po ako ng haligin ng tahanan. Mawawalan pa ako ng Nakita ilaw ng namin yung tahanan. ginagawa niya kay Jeffrey. Ano? Sabi niya hindi na kumakain si Jeffrey pag hindi sinusubuan. Saka ayaw daw magpaiwan sa akin. Sinungaling kaya? Bakit? Ba't hindi magpapaiwan sa akin? Paano magpapaiwan? Ala naman sila pag